Welcome sa aking channel! So, for today's video guys, ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel art. At meron tayong tatlong paraan. Ito ay YouTube channel art template, ang ating photo and picture resizer, at syempre ang ating fix art. At syempre guys, ituturo ko na rin sa inyo kung paano maglagay ng ating YouTube channel art. So, huwag na natin patagalin. Simulan na natin. Baka mainip pa kayo at umalis. So, tara na! So, ang unang gagawin natin guys, punta muna tayo sa ating Google Chrome. Kasi dito tayo kukuha ng ating YouTube channel art template. Dito tayo magda-download. Search nyo lang yung YouTube channel art template. And then search. Ayan guys, ito na siya. Ayan, ito siya guys. Click nyo lang yan. Ayan, ito yung mga YouTube template natin. Ito, kunin natin. Ayan. Hold lang natin. And then, download image. Ayan, okay na siya. At syempre guys, dito na rin kayo kukuha ng background color na gagamitin mo sa inyong channel art. Maraming choices dito guys. Nasa sa inyo na kung anong gusto nyong mga designs or colors. Pwede nyo i-search dito. Ito na siya guys, yung mga background color natin. Pwede rin kayo mag-search na kung anong gusto nyong kulay na i-direct nyo lang para lalabas na agad siya. So, kunwari, ito, ayan, download natin yun. Meron na akong na-download sa akin guys, pero papakita ko lang sa inyo paano ko i-download siya. Ayan. Click lang natin yan. Then download. Ayan, okay na guys. At kapag nakapag-download na kayo, back na kayo sa screen nyo at pwede na kayo mag-edit ng ating YouTube channel art. At pupunta na tayo dito sa ating fix art at dyan kayo mag-edit guys. Pupunta na tayo sa ating fix art guys. Etong fix art. Pero kapag hindi pa kayo nakapag-download nyan, punta kayo dito sa Play Store. Dyan kayo mag-download ng fix art. Ayan. At itong photo and picture resizer. Ayan. Diyan kayo magda-download yan. And then, pag nakapag-download na kayo, click na natin tong fix art. Mag-i-edit na tayo. And then, click nyo lang tong bilog na may plus. And then, click nyo tong all photos. Yan, click nyo lang yan.
And then, yung ating dinownload na YouTube channel art template. Ito. Ito yung una nating i-add, guys. Ayan. At itong black na to, guys. Ito yung size ng ating YouTube channel art template. Ayan. Ito yung ating susundan kung hanggang saan lang tayo dapat maglalagay ng pangalan, designs, or pictures na gusto nyo ilagay. Yan. Hanggang dyan lang, guys. Tandaan nyo yan. Yung side na yan. And then, mag-a-add na tayo ng background. Add nyo lang yung ating background. Ayan, pili kayo ng gusto nyong background na ilalagay, kulay or designs. Ayan, guys. And then, isasagad lang natin, guys, sa dulo. Ayan. Dapat nakasagad yan. Dapat bantayan, guys. Kailangan pasensya yung gagawin natin dito. Ayan. And then liliitan lang natin, guys. Ipapantay natin sa ating YouTube template. Ayan. Papantay nyo lang, guys. Kailangan may tayo, pasensya dito. Ayan, okay na siya, guys. And then tatandaan nyo lang to, guys, yung ating side na to, yung black na yan, hanggang dyan lang dapat yung ating paglalagyan. Ayan. And kapag natandaan nyo na, back nyo na. And then, pwede na kayong mag-type ng gusto nyo. Kung gusto nyo picture lang, mga stickers, guys. So, yung akin is pangalan na lang ilalagay ko. So, text tayo. Click nyo lang yung text. And then, type nyo yung gusto nyong ilagay. Sa akin ay pangalan na lang. And then, check natin. Ayan. And then, itong font, guys. And ito yung pagpipilian natin. Dito, click lang nyo yan. Ayan. Maraming, pero dito, pwede na rin dito. Ito, guys, yung kita nyo na rin. Ayan. Pili lang kayo dyan. Ayan. Yung sa akin is ito na lang. And then, ayan. Okay na yan. Simple lang. And then, guys, kung gusto nyo lagyan ng stroke, itong stroke, meron mga choices dito na kung gusto nyo lagyan ng mga designs. Meron tayong color, stroke, shadow. Ayan, guys. Ito, maraming mga choices dyan na pwede nyong ilagay. Mag-explore na lang kayo, guys. Marami kayong matututunan dito sa PixArt. Kunwari, itong stroke, lagyan natin yan. Ayan. And then, itong size niya. Gusto nyong kapalan, yan. Basta sa inyo, pero sa akin, simple lang siguro. So, lalagyan na lang natin siya ng shadow para medyo itong shadow. Ayan. And then, adjust nyo lang din kung anong size na gusto nyo. Ayan.
Basta sa inyo guys kung anong gusto nyo mga designs. Yan. Ayan, okay na yan. And then, check lang natin. Ayan, okay na yan guys. Hindi ko na patatagalin or lalagyan pa ng ng mga arte-arte. Basic lang muna. And then, para maintindihan nyo. And then, kapag okay na kayo guys, lalagyan nyo na ng gusto nyong ilagay. Save na natin guys. Click lang natin yan. And then, save. Ayan. Okay na siya. Na-save na natin. Punta na tayo dito guys sa ating photos. Tingnan natin kung nandito na yung sinave natin. So, ayan. Nandito na siya guys. Eto. Ayan. And then, kapag nakagawa na tayo ng ganito, punta na tayo dito sa ating eto, yan. Photo Picture Resizer. Yan, click lang natin yan. And then, dito sa ating select photo. Click nyo lang yan. Ayan. And then, select nyo lang tong ginawa nating channel art. Yan. Select nyo lang yan. And then, itong resize. Yan. Click nyo yan. Resize na natin. And then, punta kayo dito sa ating custom. Click nyo yan. Pag hindi nyo guys na intindihan, pwede nyo ulit-ulitin yung ating video para po ma-memorize nyo. So, ayan yung size ng ating hinihingi ng ating channel art ay yung eto 2560 at yung 1440. Ayan. And then, pag click nyo na yan guys, yung kailangan nating size, click nyo na tong okay. Okay na natin. Ayan, okay na siya guys. Na-resize na natin. So, alis na tayo dito. Back na tayo. Tignan natin ulit sa photo or gallery natin. Kung na-save na natin siya. So, ayan. Ito na siya guys. Na-resize na natin siya. So, punta na tayo sa ating YouTube channel. Punta tayo dito sa ating Google Chrome. Click natin yan. And then, type natin yung ating YouTube channel. Type natin yung youtube.com. Search nyo lang. And then make sure guys na naka-desktop kayo guys. Ito. Dito nyo titignan. Kung naka-desktop kayo. Ayan. Ito. Kapag may check yan, ibig sabihin naka-desktop na kayo, site na kayo guys. Ayan. Nabubulol na ako. So, ayan. Kapag nandito na tayo guys, ito yung profile natin. Ayan. Click nyo lang yan. And then, select your channel.
And then, ayan, dito na tayo. Ito guys. Yan, click nyo lang yan. Ayan. Papalitan na natin yung ating channel art. Ayan. And then, ito guys, yung ating profile. Ito yung ating channel art. Ayan. Papalitan. Dito natin i-click itong change. Click natin yung change. And then, ilalagay na natin yung ating na-resize na channel art. Ayan. And then, select done. Ayan, okay na siya guys. Ito na siya. Saktong-sakto sa ating ginawa. So, ayan. Pasok na pasok yung ating pangalan. So, done na natin. Ayan. And then publish. Click nyo yung publish. Ayan, okay na siya guys. And then go to channel. Tignan na natin sa ating channel guys. Kung napalitan na natin. Ayan, ito na siya guys. Okay na siya. Ganyan lang kadali guys. Ayan, ang ating channel art. So, yun lang guys. Okay na siya. Ganun lang kadali. Guys, sana meron kayong natutunan sa aking tutorial. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, comment, and subscribe na rin. And click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest video. So, ayun lang guys. Thank you for watching. God bless us all.